ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Madalas na sinusubok ang katatagan ng ating pagmamahal para sa isang tao. Minsan ay kailangan lang ng oras para mas mapagtanto natin kung tunay nga bang pag-ibig na ang nararamdaman natin. Ikaw kabarangay, kaya mo bang balikan ang tao na minsang naging dahilan ng pagkabigo mo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga kabarangay natin na kagaya ko ay talaga namang adik na sa pakikinig ng inyong programa na Barangay Love Stories. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Doray. 39 years old na ako sa ngayon. Nakatira dito sa Makati at nagtatrabaho bilang isang content marketing specialist. Matagal ko ring pinag-isipan kung dapat ba akong sumulat sa inyong programa. Kung dapat ko nga ba na ibahagi ang parteng ito ng buhay ko. Kasi alam ko na makakatanggap ako ng mga masasakit na salita mula sa ating mga kabarangay sa oras na mapakinggan nila ang kwento ko, Papa Dudut. Pero nag-decide ako na magpadala pa rin ng sulat. Baka paraan na rin po ito para mapalaya ko ang sarili ko. Papa Dudut, I am a certified independent woman mula noong makagraduate ako ng college dahil may kaya naman ang pamilya ko. Bumukod na ako kaagad sa kanila at tumira sa isang solo na apartment nang magkaroon ako ng trabaho. Na-enjoy ko noon ang pagiging independent ko kasi may pagka-istrikto rin ang mga magulang ko. Mabuti nga at pinayagan na nila akong mag-solo nang magkaroon na ako ng trabaho. Siguro kasi tinupad ko naman ang pangako ko sa kanila na aayusin at tatapusin ko ang pag-aaral ko, Papa Dudut. Ma'am, eto na po yung size 9 ng running shoes na gusto nyo. Ayan, thank you kuya. Pasensya na po kayo. Medyo natagalan ako kasi tago po pala yung pwesto nitong sapatos sa loob ng stockroom namin. Okay lang, hindi naman ako nainip. Nahihiya nga ako sa'yo kasi nakatatlong balik ka na dun sa stockroom para hanapin yung size ng mga sapatos na gusto ko. Pero mukhang ito na talaga yung design na pipiliin ko. Ayos lang po yun, ma'am. Wala naman pong ganong customer ngayon dito sa department store. Tsaka trabaho ko naman po to kaya hindi po kayo dapat mahiya. Upo na po kayo. Sukat nyo na po tong sapatos. Okay, sige. Tanggalin ko na po sa pagkakatali itong sintas ng sapatos nyo, ma'am ha. Ako na magtatanggal kasi nakakahiya na sa'yo. Okay lang po para komportable po kayo nakaupo dyan. Tsaka para maisuot ko na rin po agad sa inyo tong napili nyo. Sige na nga. Bestseller po talaga namin tong running shoes na to eh. Kaya nga po nagkakaubusan talaga sa mga size. Mabuti na lang po at may natsyempohan tayong size 9. Nakita ko nga rin sa internet yung review ng sapatos na yan. Maganda raw talaga pantakbo. Palagi po ba kayo nagja-jogging, ma'am? Naku, hindi. May pa-fun run kasi yung opisina namin next month. Nag-join kami ng mga katrabaho ko. Tapos ayun, wala na pala akong maayos na running shoes kaya naisipan kong bumili ngayon. Ah, ganun po ba? O ayan ma'am, naisintas ko na rin po tong running shoes. Pwede na po kayong tumayo para ma-check nyo kung komportable po ba sa mga paa nyo. Ito po yung salamin ma'am para makita nyo yung sapatos na suot nyo. Sige kuya. Ay, ang ganda talaga ng kulay ng sapatos na to. Tsaka ang lambot sa paa. Lakad po tayo papunta dun sa kabilang salamin para mas maramdaman nyo. Okay. Ano po ma'am, kumusta? Komportable po ba? Oo kuya. Pinalalakad ko pa lang pero ang sarap na sa paa. Ang lambot sa pakiramdam ng talampakan ko. Sigurado mas masarap gamitin to sa pagtakbo. Sigurado po yan ma'am kasi bestseller talaga namin yung sapatos na yan eh. Kung may extra nga lang po akong pera, bibili rin po ako ng ganyang design. Ganitong design na pambabae?
Yes po ma'am. Ang ganda po kasi talaga ng kulay kaya lang ganda rin ng presyo. Tama ka dyan. Medyo mahal nga to. Pero kapag binigyan mo nito ang girlfriend mo, sigurado ako na matutuwa siya. Naku ma'am, wala po akong girlfriend. Para po sa kapatid ko sana kung sakaling makakabili ko ng ganyang sapatos. Mahilig kasing tumakbo yun eh. Ah, okay. Akala ko para sa girlfriend mo. Hindi po, wala po talaga akong girlfriend ma'am. Kayo po, may boyfriend na po ba kayo? Ha? Ano yun? Naku, sorry ma'am. Huwag niyo na lang pong sagutin kung ayaw niyo. Hindi rin naman po ako dapat nagtatanong kasi customer namin kayo. Ayos lang kuya. Single din ako kagaya mo. Hindi po halata ma'am. Bakit? Mukha na ba akong may asawa at mga anak? Hala, ma'am, hindi po. Ang ibig ko pong sabihin, hindi po halata na single kayo kasi ang ganda niyo po eh. Alam mo kuya, napaka-bolero mo. Tapos po ka pa ng po sa akin. Mukha namang mas matanda ka sa akin. Customer po kayo kaya gumagalang lang po ako. Huwag mo na nga akong pinupo kasi hindi naman ako may-ari ng department store na to. Ako pala si Dorothy, pero tawagin mo na lang akong Doray. Ikaw ba? Anong name mo kuya? Cyrus. Pero wag mo na akong tawagin Kuya Cyrus kasi baka mas lalong tumanda yung itsura ko eh. Sige Cyrus. Salamat ulit sa pag-assist sa akin ngayon. Wala yun. Kukunin mo na ba yung sapatos? Oo, pero hubarin ko muna para maibalik ko sa kahon. Okay. Assist na rin kita sa pagbabayad sa counter. Tara. Papadudot ng maging independent na ako ay mas nag-focus ako sa sarili ko lalo na pagdating sa karir ko. Kaya naman wala talaga akong oras noon para makipag-date. Nang mga oras na yon ay may mga career goal ako na kailangan kong ma-promote sa trabaho kada isang taon hanggang sa makuha ko na nga ang pinakagusto kong posisyon sa opisina namin. Siyempre hindi lang ang pagiging career woman ko ang dahilan kung bakit wala akong boyfriend. Sa totoo lang kasi naging sobrang pihikan ko pagdating sa mga lalaki. Mataas talaga ang standard ko pagdating sa itsura at career ng gusto kong maging boyfriend. Nang i-assist naman ako ng sales staff na si Cyrus, nakuha niya kaagad ang atensyon ko dahil sa gwapong itsura niya. Matangkad siya, moreno ang kulay ng balat at maganda ang kanyang mga ngipin. Kapag nga siguro nag-audition siya bilang modelo, ay papasa siya dahil sa itsura niya. At yon ang dahilan kung bakit hindi ako nagalit nang i-add niya ako sa Facebook ng gabing yon. Kinuha niya raw ang pangalan ko sa cashier kung saan niya ako inassist para magbayad ng sapatos na binili ko gamit ang credit card ko. Naging madalas ang pag-uusap namin ni Cyrus hanggang sa pumayag na ako na mag-date kaming dalawa, papadudot. Cyrus, sorry ngayon lang ako nakarating. Okay lang, hindi naman ako masyadong matagal naghintay dito. Pasensya na talaga. Traffic kasi dun sa dinaanan ng taxi na sinakyan ko papunta rito. Traffic talaga ngayon kasi araw ng sweldo. Kaya nga ngayon kita inaya dito sa fast food na to eh kasi kakasweldo ko lang kanina. Parehas pala tayo ng araw ng sweldo. Yun, sakto. So KKB muna tayo ngayon? Ayos lang. Wala namang problema sa akin kahit mag-KKB tayo. Uy, joke lang Doray. Baka ma-turn off ka kagad sa akin dahil sa sinabi ko. Bakit naman ako matuturn off sa'yo? Baka kasi isipin mo na seryoso ako dun sa sinabi ko eh. O pwede rin na isipin mo na half-meant yung joke ko. Ako yung nagyaya sa dinner na to kaya lahat ng kakainin ngayong gabi, sagot ko. Okay lang naman talaga sa akin kahit maghati tayo sa gastos ngayon. Pero dahil sinabi mo na sagot mo na lahat, okay, sige. Dadamihan ko na lang ang pagkain na o-orderin ko. Aba, minsan lang yata ako malibre na kumain sa labas kaya susulitin ko na. Sige lang, orderin mo lang lahat ng gusto mo. Malaki naman yung incentive ko eh, kaya malakas ang loob ko manlibre ngayon. Sabi mo yan ha? Oo, kahit magkape pa tayo mamaya pagkatapos ng dinner. Ako rin bahala dun. Aba, hindi pa nga tayo nakaka-order ng dinner, may pakape ka na kagad mamaya. Ganun talaga. Baka hindi na maulit to eh, kaya susulitin ko na. Uy, OA ka mag-isip ha. First date pa nga lang natin, parang ayaw mo nang masundan ulit.
Parang sinabi mo na ikaw ang na-turn off sa akin ngayong gabi. Dahil ba sa late ako? O baka hulas na yung makeup? O dahil hindi mo gusto yung pabango na gamit ko? Hoy, Cyrus! Okay ka lang? Ha? Oo naman. Ayos lang ako. Para kasing bigla ka na lang natulala dyan. Sorry. Hindi ko ine-expect na i-consider mo palang date tong dinner natin ngayon. Ano bang dapat itawag dito? Surprise dinner? Kahit may usapan tayong magkikita ngayong gabi? Di ba date naman talagang tawag dito? Pwera na lang kung may ibang babae ka talaga na ine-expect na makakasama ngayong gabi. Wala no. Wala akong ine-expect na iba. Ikaw lang talaga yung gusto ko na makasama ngayon. Sa totoo lang, nagulat talaga ako na pumayag ka na makipagkita sa akin. Tapos akala ko nga, hindi mo ako sisiputin ngayon eh. Sorry na. Na-traffic lang talaga ako. Tsaka bakit naman kita hindi sisiputin? May usapan nga tayo magkikita ngayon. Siyempre, kasi baka bigla na lang magbago isip mo. Baka bigla mo na lang ma-realize na hindi yung isang kagaya ko ang dapat na dinedate mo. Anong ibig sabihin na hindi isang kagaya mo? Huwag mong sabihin hindi ka talaga tao. Na alien ka na nagpapanggap lang para makopya ang itsura namin dito sa mundo. Tapos nagkataon na akong una mong gustong biktimahin. Ayoko ng ganyan, sinasabi ko sa'yo. Dumayo ka pa dito sa Pinas? Ang corny ng joke mo, Doray. Ikaw naman kasi, masyado ka seryoso. At saka huwag mo nga minamaliit ang sarili mo. Pumunta ako rito kasi gusto ko na mas makilala natin ang isa't isa. Hindi yung puro trabaho lang ang pinag-uusapan natin sa chat at tawag. Tsaka isa pa, nagugutom na ako. Pwede bang umorder na tayo? Oo naman. Pasensya na kung napahaba yung kwentuhan. Teka, punta na ako sa counter para umorder. Sandali lang ha. Papadudot kagaya ng sinasabi ko. Mataas talaga ang standard ko sa gusto kong maging boyfriend noon. Gusto ko ay bukod sa gwapo na siya ay mapapantayan niya ang social status ko. Gusto ko na sabay kaming nag-grow pagdating sa kanya-kanya naming mga karera. Iyon ang madalas kong ikwento kay Cyrus noon. Yung mga plano ko sa buhay at sa future ko. Sobrang enjoy kasing kausap si Cyrus sa totoo lang. Para bang tinatandaan niya lahat ng sinasabi ko. Tapos makwento rin siyang klase ng tao at magaling magpayo pagdating sa iba't ibang mga bagay. At dahil nga sa lumaki ako sa isang pamilya na may magaan na pamumuhay, minumulat niya ang isipan ko na may isang kagaya niya na hindi pinalad na maging kagaya ko. Ulila na sa mga magulang si Cyrus at may dalawa siyang nakababatang kapatid. High school lang ang natapos niya at hindi na nag-college para makapagtrabaho na kaagad nang matustusan ang pag-aaral ng mga ito. Yung sumunod sa kanya ay nabuntis ng boyfriend nito noong nasa third year college na. Kaya naman hindi nakapagtapos at maagang nakapag-asawa. Noong mga panahon na nagsisimula pa lamang ang pagkakakilala namin sa isa't isa ay nalaman ko na nasa second year college na ang isa pa niyang kapatid na pinag-aaral niya noon. Doon ko nga nalaman ang mabigat na responsibilidad na meron siya. At kahit magkaiba ang estado ng buhay namin ay nasundan pa rin ang pagkikita naming dalawa ni Cyrus ng mga panahong yon. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot sa kabila ng magkabaliktad naming social status ni Cyrus. Unti-unti ko rin siyang nagustuhan. Ganon pala yon kahit na anong taas ng standard mo pagdating sa gusto mong makarelasyon, ay magbabago ang lahat ng yon kapag nakilala mo na ang tao na hindi mo inaasahang magpapatibok ng puso mo. Tunog cheesy man pero yun po yung bigla kong naramdaman. Ang sabi ko kasi noon ay gusto ko na mas mataas sa akin ang social status ng next boyfriend ko para mahila-hila niya rin ako na mas tumaas pa. Ayoko na ako yung hihila sa kanya. Pero nag-iba ang pananaw ko na yon mula noong naging kami po ni Cyrus.
Matapos niya akong ligawan ng sinsero, nahulog na ang loob ko sa kanya ng tuluyan. At mula nga noon ay tinulungan ko siya na mas umangat pa. Papadudot ako ang nagsabi noon kay Cyrus na pumasok sa mga training para sa call center. Nung una nga ay ayaw pa niya pero napilit ko rin siya. Hanggang sa sumubok na rin po siyang mag-apply sa mga BPO company at natanggap siya pagkatapos ng ilang beses na pag-a-apply. Nakita ko kung gaano naging masipag at matyaga si Cyrus sa trabaho niya. Mas naging maayos ang communication skills niya. Palagi siya nag-overtime sa trabaho at talaga pati ng trabaho ng mga kasama niya ay sinasalo na rin niya. Nagpakitang gilas siya sa trabaho at bilang boyfriend ko ay yon ang dahilan kaya mas lalo ko pa siyang minahal. 1 taon ang lumipas pagkatapos na makagraduate ng kapatid na pinag-aaral niya ay nagpakasal na kami at nagsama ng masaya bilang mag-asawa, Papa Dudut. Honey, patapos na ang shift ko in 30 minutes. Wala na ako masyadong ginagawa dito. Ikaw ba? Medyo busy pa ako, honey. Di pa ako tapos na i-QC calls ng 5 agent ko. 5 agent? Oo. Absent kasi yung isang quality analyst kaya ako na yung nag-volunteer na mag-QC nito. Ibig sabihin malilate ka na naman ang uwi mamaya sa bahay? Parang ganun na nga, honey. Bakit naman kasi nag-volunteer ka pa na yung audit ang calls ng 5 agent na yan? Nung nagtanong kasi yung supervisor namin kanina kung sino yung may gustong mag-overtime para matapos na yung pag-audit namin this week, walang sumagot eh. Kesa naman magturuan pa kami mga quality analyst sa meeting. Ako na yung nag-volunteer. May mga lakad na raw kasi silang nakaset ngayon kaya hindi sila pwede mag-overtime. Nice! At ikaw lang talaga ang walang nakaset na lakad, ganon. Honey, huwag ka nang mainis sa akin. Hindi naman ako sa'yo naiinis, honey. Kung hindi dyan sa mga kaopisina mo na palagi kang tinatambakan ng trabaho. Aba, hindi naman tama yung ginagawa nila sa'yo. Kapag may absent na o may inahabol kayo na deadline ng audit, sa'yo nila lagi inaasa mga trabaho na kailangan matapos kagad. Alam mo naman na isa ako sa mga pinakabago na promote dito, di ba? Kaya nagpapakitang gilas lang ako. Kahit naman hindi ka pa napopromote, palagi ka nagpapakitang gilas sa mga boss mo. Siyempre, para makita nila na deserving talaga ako sa promotion. Honey, sorry. Kailangan ko nang ibaba tong tawag para makapag-focus na ako ulit dito sa trabaho ko. Pasensya ka na ha. Tumawag ka na lang kapag pauwi ka na, ha? I love you. Okay, sige. Honey, I love you. I love you too. Bye. Doray, kape oh. Para mabawasan yung lalim ng buntong hininga mo. Salamat, Miel. Mukhang kailangan ko talaga ng kape habang naghihintay na matapos ang shift natin. Maaga na naman yata akong makakatulog sa bahay namin. Wala ka bang lakad mamaya? Wala eh. Sayang naman. Kasi maaga tayong makakalabas ng opisina. Tapos wala pa tayong pasok bukas. Kaya nga bala ko talaga sanang yayain na kumain sa labas ang asawa ko. Kaya lang hindi ko na tinuloy. Pareho pa naman sana kaming walang pasok sa trabaho kapag weekend. Bakit naman? Ayun, busy na naman siya sa trabaho niya. Gusto ko na ngang awayin eh. Pero pinigilan ko yung sarili ko kasi ayokong ma-stress ngayong Friday night. Tama yan. Hindi tayo dapat nai-stress sa huling araw ng trabaho natin para masayang pasok ng weekend. Pero alam mo, hindi na tama yung ginagawa ng asawa mo. Hindi niya dapat na inuuna yung trabaho kaysa sa relasyon yung dalawa. Palagi ba talaga siyang ganyan? Oo, mula nung ma-promote siya ng ilang beses sa opisina nila, mas dumoble ang pagiging workaholic niya. Naging baliktad na nga yung personality naming dalawa. Dati kasi ako yung go-getter pagdating sa career. Pero ngayon siya na yung mas doble kung magpakitang gilas sa mga boss niya sa opisina. Palaging maagang pumapasok tapos late na nakakauwi sa bahay namin. Hindi na nga kami masyado nagkakausap kahit magkasama kami sa bahay. Kasi alis siya ng tulog pa ako. Tapos uuwi siya ng tulog na ako. Ay. Kung ako ang asawa mo, hindi ko gagawin yan sa'yo. Aba, ang swerte niya yata na siya ang pinakasalan mo.
Kaya dapat lang nasulitin niya ang bawat oras na pwede kanyang makasama. Late naman siya uuwi mamaya, di ba? Oo, ganun na nga. Sumama ka na lang sa amin ng mga kaopisina natin. Gigimik kami pagkatapos ng shift natin dito sa opisina. Diyan lang naman sa malapit na bar. Pampagpag lang ng stress sa trabaho at pang-welcome na rin sa happy weekend. Ano, game ka? Sige. Para naman mapagpag na rin yung stress ko sa workaholic kong asawa. Masaya naman ako nang nagpakasal na kami ni Cyrus Papadudut. Nang mga panahon na yon ay mahal ko na talaga siya lalo na at ipinakita niya sa akin yung determinasyon niyang makasabay sa lifestyle ko. Pero hindi lang siyang nag-a-adjust sa aming dalawa. Siyempre pati ako kasi naniniwala ako na dapat na parehong nag-a-adjust ang dalawang taong magkarelasyon para sa isa't isa. Kung natulungan ko si Cyrus na mas itaas ang pangarap niya para sa sarili niya, natulungan niya rin ako na baguhin ang mga bagay sa sarili ko na hindi naman gaanong kailangan. Tinuruan niya ako kung paano magtipid, kung paano unahin ang mga bagay na kailangan ko kesa sa luho ko. Magplano ng mga gagawin para hindi ako nagagahol sa oras at kung ano pang bagay para mas maging responsable ako sa mga ginagawa ko. Hindi man perpekto ang relasyon namin, Papa Dudut, ay masaya ako na pareho kaming nag-grow. And kaya nga lang, Papa Dudut, parang medyo napasobra yata ang pagiging responsable noon ni Cyrus pagdating sa kanyang trabaho. Nang magpakasal kasi kami ay nagkaroon na ng mas maraming plano ang asawa ko. Ayaw niya raw kasing maranasan ang magiging anak namin, ang bigat ng buhay na naranasan niya noon. Kaya gusto niya na kapag nagkaanak kami, handa na kami emotionally, mentally at financially. Kaya talaga namang sinipagan niya sa kanyang pagtatrabaho at ilang promotion na rin ang natanggap niya. Doon na siya nagsimulang magkulang ng oras para sa akin. Doon na rin ako nagsimulang maghanap ng oras na nakita ko sa ibang tao, kay Miel. Hanggang sa nagkaroon kami ng bawal na relasyon na humantong sa desisyon ko na makipaghiwalay na sa asawa kong si Cyrus Papadudut. Nakauwi na ako. Eto, kakapasok ko lang ng garahe namin. Mabuti naman at hindi ka masyadong na-traffic. Sabi ko naman kasi sa'yo kanina, ihahatid na kita eh. Hindi pwede, ano ka ba? Baka magtaka yung mga kapitbahay namin na may naghahatid sa akin na nakakotse dito sa bahay. Ang dami pa namang chismosa dito sa amin. At alam nila na palaging tricycle lang sinasakyan ko pa uwi. Okay, sige. Ikaw ang masusunod. Ay, magkasama tayo ng 2 oras kanina sa apartel pero namimiss na kaagad kita. Ako rin naman, namimiss na kita. Kailan ba kita makakasama ng mas matagal, babe? Sabi ko naman sa'yo, 'di ba? Malapit nang mangyari yun. Makikipaghiwalay na talaga ako kay Cyrus para mas marami na tayong oras sa isa't isa. Yan talagang hinihintay ko na mangyari. Yung maging akin ka na talaga at wala na akong ibang kahati. Mangyayari din yan, babe. Konting tiis na lang. Papasok na pala ako sa loob ng bahay. Ibababa ko na tong tawag. I love you, babe. I love you too. Bye. Saan ko ba nilagay dito sa bag yung susi ko? Bakit hindi ko mahanap sa mga bulsa? Ah, eto. Nandito lang pala. Teka, hindi pala nakalak tong pinto. Ang aga namang nakauwi ni Cyrus. Ano namang naisipan niya at parang nagluluto siya sa kusina? Mapuntahan na nga. Honey? Oh, honey. Grabe, hindi kita na malayang pumasok. Sobrang abala ko rito. Nakauwi ka na pala.
Hindi ka ba na traffic? Hindi naman. Sakto rin yung uwi mo kasi matatapos na tong niluluto ko. Paborito mo to, tinola. Kumusta pala yung overtime nyo? Anong overtime? Di ba sabi mo kanina may 2 oras kayo na overtime sa opisina? Oo. May overtime nga kami kanina. Ayun, okay naman. Natapos naman namin yung mga kailangan naming tapusin na trabaho. Kanina ka pa ba nakauwi? Medyo maaga rin kasi natapos yung shift ko kanina. Hindi na kita tinawagan kasi baka maabala ko pa yung overtime mo. Bago umuwi, dumaan muna ako sa grocery para bumili ng iluluto ko para sa dinner natin ngayon. Naisip ko kasi na matagal-tagal na rin pala kitang hindi na ipagluluto kaya eto, pinagluto kita ng paborito mong tinola. Halika, dali. Tikman mo pala muna tong sabaw. Tingnan mo kung okay na sa panlasa mo yung timpla. Sige. Sandali. Sasantok ako ng konting sabaw. Teka, hipang ko muna. Mainit eh. Ayan. Tikman mo na. Okay na ba yung lasa? O matabang pa? Okay na, honey. Masarap na. Hindi mo na kailangan dagdagan ng kahit na anong pampalasa yan. Okay, papatayin ko na tong apoy ng kalan. Nakakamiss din palang magluto. Kanina kasi habang hinihiwa ko yung sayote na pansahog ko dito, naisip ko na yun nga, ang tagal na kitang hindi na ipagluluto. Kaya nga napapangiti ako kanina habang hinihintay ko na maluto tong tinola. Bigla ko kasing naalala yung unang beses na ipinagluto kita nito. Sobrang alat nun kasi naparami yung lagay ko ng asin. Pero kinain mo pa rin kasi nga ayaw mong masayang yung effort ko. Nung maalala ko yun, bigla ako na-guilty kasi na-realize ko na wala na pala ako masyadong oras para sa honey ko. Masyado ko nang binuhos yung buhay ko sa pagtatrabaho. Cyrus, may gusto sana akong sabihin. Actually ako rin, Doray. May gusto sana akong sabihin sa'yo. Pwede bang mauna na ako? Sige, mauna ka na. 2 months ago kasi, nagkaroon kami ng annual physical check-up para sa opisina. Pagkatapos nun, nag-request pa sila ng iba pang mga test. Doray, lumabas na yung resulta ng mga test nung isang araw. At ang sabi nila sa akin, may colon cancer daw ako. Colon cancer? Oo. May colon cancer daw ako. Stage 3 na, Doray. Papadudot mula noong huling promotion ni Cyrus sa trabaho niya, mas naging busy talaga siya at madalas na malalim na ang gabi kung umuwi sa bahay namin. Nagpapakitang gilas daw kasi siya sa mga boss niya. Sa kapanay din ang overtime niya para sa sasakyan na gusto naming bilhin. Gusto niya na magkaroon kami ng sariling sasakyan. Mahilig kasi kaming umakyat noon sa bundok at mag-camping. Gusto namin ng sasakyan na pwedeng pampamilya at panggala. At pagkatapos ay paplanuhin na namin ang pagkakaroon ng anak kapag may sasakyan na kami para kapag nagbuntis daw ako, hindi na ako mahihirapan na mag-commute pagpasok sa trabaho. Pero dahil masyado siyang nakafocus sa goal niya ay nawala na ang focus niya sa akin bilang asawa niya. Kaya hindi niyo naman siguro ako masisisi kung makita ko sa ibang tao ang oras na hindi maibigay sa akin ni Cyrus. Sa ilang taon na puro trabaho ang inatupag niya ay naging masaya naman ako sa tago at maling relasyon namin ni Miel na umabot din ng halos 1 taon. Kaya dumating ako sa punto na handa ko nang bitawan ang asawa ko para sa kabit ko. Pero hindi pala ganun kadaling gawin yon, lalo na nang sabihin sa akin ni Cyrus ang tungkol sa pagkakasakit niya. Wala na akong ibang nagawa at nasabi ng mga oras na yon kung hindi ang yakapin siya at umiyak. Hindi ko na naituloy ang pagtatapat ko sa kanya ng tungkol kay Miel at plano ko na pakikipaghiwalay.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot nung una ay hindi ko alam kung napabuti ba ang pag-motivate ko kay Cyrus para pagsumikapan niya na maging maayos ang sarili niya at ang plano para sa pagbuo namin ng pamilya. Kasi parang napasobra naman siya sa pagsusumikap noon. At si Miel ang madalas na naging kasama at kausap ko tungkol sa isyu ko sa relasyon namin ng asawa kong si Cyrus. Hindi ko po intensyon na lokohin ang asawa ko o sirain ang relasyon namin. Nakita ko na lamang ang sarili ko na nagkakagusto sa katrabaho ko. Nahulog ako kay Miel na naging sandalan ko sa mga oras na down ako pero wala si Cyrus sa tabi ko. Siya ang palaging nagbibigay ng lakas sa akin. Kaya naman nang umamin si Miel na gusto niya ako ay kaagad kaming nagkaroon ng relasyon. Dahil mas nabuhos na ang oras at atensyon ko sa kanya. Pakiramdam ko noon ay mas mahal ko na nga siya. Kaya nga nag-decide akong hiwalayan na ang asawa ko. Pero nang malaman ko ang sakit ni Cyrus kahit mahirap at mabigat para sa akin ay si Miel ang binitawan ko. Jeep na dumadaan dito. Hindi tuloy ako makasakay. Ay. Doray, Miel? Anong ginagawa mo rito sa waiting shed? gusto kasi kitang makausap kaya sinundan kita mula nung makalabas ka sa opisina. Kanina pa ako dun sa may sakayan ng bus. Pero ngayon lang ako lumapit kasi alam ko na iiwasan mo lang ako. Dahil wala na rin naman tayong dapat na pag-usapan. Meron, Doray. Yung tungkol sa ating dalawa. Sige na, doon na lang ako sa kabila sasakay. Maiwan na kita. Doray, saglit lang. Huwag mo naman akong talikuran. Mel, bitawan mo nga ang kamay ko. Ano ba? Sorry, ikaw kasi. Tatalikuran mo na naman ako. Iiwasan mo na naman nakausapin ako. Kasi nga wala na tayong dapat na pag-usapan. Sinabi ko na sa'yo nung nakaraang linggo na tapos na tayong dalawa. Kung ano man yung naging relasyon natin, kalimutan na lang natin yun. Akala ko ba mahal mo ako? Yun din ang akala ko pero nagkamali ako. At narealize ko na mali ang lahat sa ating dalawa. Mali lang tayo ng panahon. Pero hindi mali yung nararamdaman natin para sa isa't isa dahil sigurado ako na totoo yun. Alam ko at sigurado ako na mahal mo ako, Doray. Kung mahal kita, hindi ako makikipaghiwalay sa'yo. Doray, alam ko na kaya ka lang nakipaghiwalay sa akin kasi may sakit ang asawa mo. Nalaman ko yun sa ibang katrabaho natin. At alam ko na nagigilty ka lang dahil sa kalagayan niya ngayon. Hindi totoo yan. Hindi lang yun ang dahilan. Ano pa? Ano pa ang dahilan, Doray? Sabihin mo sa akin. Mahal ko si Cyrus. Hindi! Hindi pagmamahal yung nararamdaman mo sa kanya. Alam mo kung ano? Awa! Awa lang yung nararamdaman mo para sa asawa mo. Hindi totoo yan. Talaga ba? Kaya ba bigla ka na lang nakipaghiwalay sa akin kahit ang sabi mo noon, si Cyrus dapat ang hihiwalayan mo? Sinabi mo rin na ako na ang mahal mo at hindi ang asawa mo. Dahil yun nga ang akala ko pero nagkamali ako, Miel. Nagkamali ako na nakipagrelasyon ako sa'yo at niloko ko si Cyrus. At ngayon gusto ko nang itama ang lahat. Gusto ko nang itama ang maling nagawa ko sa relasyon naming dalawa. Gusto ko nang itama ang lahat ng mali sa buhay ko. At isa ako sa mga pagkakamaling nagawa mo sa buhay, ganun ba? Pagkakamali lang talagang tingin mo sa naging relasyon nating dalawa? Ano, Doray? Bakit hindi ka nakasagot? Minahal mo ba talaga ako? O ginawa mo lang akong pampalipas oras mo? Ano? Sumagot ka! Hindi ko alam! Basta ang sigurado lang ako ngayon, mahal ko si Cyrus. Mahal ko ang asawa ko. At ayoko masira ang relasyon naming dalawa ng dahil sa'yo. Ayoko malaman niyang tungkol sa atin. Ayoko masaktan ang asawa ko kapag nalaman niyang niloko ko siya. Paano naman ako? Paano naman yung nararamdaman ko? Ganun na lang yun? Basta mo na lang itatapon ang lahat ng meron tayo? Sorry pero yun naman talaga ang dapat gawin. Dapat na nating itama ang mga ginawa natin bago pa mahuli ang lahat.
Dapat na nating kalimutan kung ano man ang naging relasyon natin. Mahal kita. Mahal kita, Doray. Sorry, pero mahal ko si Cyrus. Mahal ko ang asawa ko, Miel. Papa Dudut, hindi madali sa akin ang tapusin ang maling relasyon namin ni Miel. Pero alam ko na yun ang tama at dapat kong gawin. Kasi nang malaman ko ang tungkol sa sakit ni Cyrus ay sobrang na-guilty ako kasi pakiramdam ko siyang sumalo ng karma para sa kasalanang nagawa ko bilang babae na may asawa na. Sinisi ko talaga ang sarili ko sa mga nangyari sa kanya, Papa Dudut. Inisip ko noon na kung hindi dahil sa akin, hindi magkakasakit ang asawa ko. Kaya kahit na anong pilit ni Miel, na ipagpatuloy pa ang relasyon namin ay tuluyan ko na yung pinutol, Papa Dudut. Mabilis na umakyat ang stage 4 colon cancer ni Cyrus. Mabilis din siyang nanghina. Pero hindi ako napagod na samahan siya sa lahat ng check-up at therapy niya. Madalas nga ay nagli-leave pa ako sa trabaho para masamahan ang asawa ko. At nang maubos ang leave credit ko ay hinayaan ko na lamang na masira ang attendance ko sa trabaho kesa mag-isa si Cyrus na pumunta sa ospital. Sinasabihan naman ako ng asawa ko na hindi ko na siya kailangan pa nasamahan. Pero nagpupumilit pa rin ako dahil gusto kong makabawi sa kanya kahit sa ganong klase ng paraan lamang. Ayaw niya rin kasi na magpa-confine kaya pagkatapos ng therapy ay umuuwi din kami sa bahay. Gusto ko na alagaan siya hanggat kaya ko at kaya pa ng oras na makasama ko siya, Papa Dudut. Busog na ako, honey. Sigurado ka? Oo, Hindi mo pa nakakalahati itong niluto kong sopas para sa'yo. busog na talaga ako. Pwede ko pa naman kainin yan mamaya, di ba? Siyempre naman. Itatabi ko na lang muna sa ref para hindi masira kaagad. Mainit pa naman ang panahon ngayon kaya mabilis mapanis sa mga pagkain kapag napabayaan. Sandali lang at ire-ref ko na tong sopas. Honey, pwede bang mamaya mo na ilagay sa ref yan? Diyan na lang muna sa ibabaw ng lamesa. May gusto rin kasi ako ibigay sa'yo eh. Ilalagay ko na lang muna sa lamesa tong sopas. Ano ba yung gusto mong ibigay sa akin? Naalala mo ba yung sasakyan na plano natin bilihin next year? Oo naman. Yung sasakyan na pwede nating gamitin para sa camping at pamamasyal natin. Yun nga. Hindi lang kaagad natin nabili kasi nagkasakit ako. Ang dami nating plano na hindi natuloy dahil sa sakit ko. Namimiss ko na rin umakyat ng bundok kasama ka. Ako rin. Pero huwag kang mag-alala. Sa oras na gumaling ka, yun ang unang-una na gagawin natin. Pupuntahan natin lahat ng lugar dito sa Pilipinas kung saan tayo pwedeng mag-camping. Pagkatapos, sa ibang bansa naman, hanggang sa malibot natin ang buong mundo. Ang saya naman nun. Masaya talaga kasi kasama ko yung nag-iisang lalaki na mahal ko. Honey, ibibigay ko na yung regalo ko sa'yo. Nandyan sa drawer sa kanan mo. Sige, kukunin ko lang. Itong maliit na kahon ba? Oo, yan nga. Sana magustuhan mo. Buksan mo na. Honey, susi ng sasakyan to ah. Yan yung parehong model ng sasakyan na gusto nating bilhin. Binenta sa akin ng katrabaho ko sa mas murang presyo. Kaya hindi na ako nahirapan na bayaran yan kasi matagal ko rin na pag-ipunan. Happy anniversary, honey. Oh, bakit ka umiiyak? Ikaw kasi, honey. Hindi mo ba nagustuhan yung regalo ko sa'yo? Nagustuhan, syempre.
Nagulat lang ako kasi sa susunod na buwan pa naman ang wedding anniversary natin. In-advance ko na kasi hindi ako sigurado kung aabot pa ako sa wedding anniversary natin eh. Honey, ano ba yung sinasabi mo? Siyempre kasama pa kita nun. Matagal pa tayong magkakasama. Salamat, honey. Salamat sa regalo mo sa akin. Ako yung dapat na magpasalamat sa'yo kasi inalagaan mo ko. Asawa kita kaya responsibilidad ko na alagaan ka. Hindi lang naman dahil doon. Salamat kasi minahal mo ko sa kabila ng lahat ng pagkukulang ko sa'yo. Salamat kasi nandyan ka pa rin para sa akin. Hindi mo ko iniwan. Cyrus, sorry. Bakit ka nagsasorry? Sorry kasi nagkamali ako. Nagkasala ako sa relasyon nating dalawa at natukso ako na... Alam ko. Alam mo? Oo. Alam ko. Alam ko na lahat bago ko pa malaman yung tungkol sa sakit ko. Paano? Paano mo nalaman? May isang beses kasi noon na pinlano kong sorpresahin ka kaya pumunta ako sa opisina nyo. Susunduin sana kita. Hindi ko pinagpaalam sa'yo kasi nga gusto ko na masorpresa ka. Doon ko nakita na magkasama kayo nung katrabaho mong si Miel. Nakita ko na sabay kayong sumakay sa kotse niya. Kahit na ang sabi mo sa akin noon, hindi ka makakapag-out ng maaga kasi may overtime kayo sa trabaho. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Kasi ayokong makipaghiwalay ka sa akin, Doray. Ayokong mawala ka sa buhay ko. Lalo na nung nalaman ko yung tungkol sa sakit ko. Mas kailangan kita sa tabi ko eh. Kaya Doray, sorry. Sorry kung napilitan ka na magstay sa akin kahit na hindi mo na ako mahal. Mali ka, Cyrus. Kasi ikaw talaga ang mahal ko. Ikaw pa rin. Oo, nagkamali ako. Natukso ako at nakipagrelasyon kay Miel pero sa huli, na-realize ko na isa lang ang mahal ko at ikaw lang yun. Ikaw lang, Cyrus. Sorry. Sorry kung niloko kita noon. Sorry kung nagkamali ako. Kalimutan mo na yun, Doray. Dahil matagal na kitang napatawad. At sobrang nagpapasalamat ako sa iyo na ako pa rin ang pinili mo. Na sa akin ka pa rin sumama kahit na alam kong hirap ka na. Hindi ako nahihirapan. Ikaw ang pinili ko kasi ikaw ang mahal ko. Ikaw lang ang paulit-ulit kong pipiliin at mamahalin, Cyrus. Ikaw lang. Papadudot nang makipaghiwalay ako noon kay Miel. Hindi siya pumayag at ilang beses pa akong kinausap para lamang bawiin ko ang pakikipaghiwalay ko sa kanya. Umiyak siya noon, lumuhod sa harapan ko habang pilit na nakikiusap na huwag kong tapusin ang relasyon naming dalawa. Naiyak na rin ako noon kasi kahit papaano ay napamahal na rin naman siya sa akin. Pero buo na ang loob ko na tapusin na ang namamagitan sa aming dalawa. Buo na ang desisyon ko na ayusin ang lahat sa amin ng asawa kong si Cyrus. Babawi ako sa kanya sa abot ng makakaya ko. At yun nga ang ginawa ko, Papadudot, inalagaan ko si Cyrus sa lahat ng paraan na alam ko at pinaramdam ko sa kanya ang pagmamahal ko na para sa kanya. Mabuti na lamang at hindi kami masyadong nahirapan sa gastos. Kasi sinagot ng health insurance na pinagtatrabahuhan niya ang mahigit sa kalahati ng naging hospital bill namin. Kaya kahit nakailang absent ako sa opisina ay okay lang. Basta kasama ko ang asawa ko. Basta nasa tabi niya at nararamdaman niya ang pagmamahal ko.
Papadudod sa paglipas ng mga linggo, mas lalo lang nang hina si Cyrus. Nung una nga akala ko ay gagaling na siya kasi sabi ng doktor ay maganda raw ang response ng katawan niya sa mga therapy at gamutan na ginagawa sa kanya. Pero hindi nagtagal ay nanghina na siya lalo at hindi na bumalik pa ang dating lakas niya. At nang magkausap kami isang buwan bago ang aming wedding anniversary ay hindi ako makapaniwala sa regalong ibinigay niya sa akin. Nag-effort pa talaga siya na bigyan ako ng regalo kahit na nahihirapan na siya sa sakit niya. Pero mas hindi ako makapaniwala na alam na niya ang lahat ng tungkol sa amin ni Miel. Grabe ang bigat na nararamdaman ko noon, Papa Dudut. Para bang gusto ko nang lamunin ako ng lupa dahil sa bigat sa dibdib ko. Matagal na palang alam ni Cyrus ang tungkol sa amin ni Miel, pero kahit kailan ay hindi ako nakarinig ng kahit na anong panunumbat mula sa kanya. Wala siyang ibang pinaramdam sa akin kung hindi ang puro na pagmamahalang dahil takot siya na makipaghiwalay ako sa kanya. Ayaw niyang mawala ako sa kanya kahit na nakagawa ako ng kasalanan sa relasyon naming dalawa. Kaya naman paulit-ulit akong humingi ng tawad sa kanya, pero ang sinasabi lang niya sa akin ay ang magpasalamat. Nagpapasalamat siya sa pag-aalaga ko sa kanya at mahal na mahal niya ako. Palagi ako nagdarasal noon na sana'y pagalingin ng Diyos ang asawa ko. Na kapag gumaling na si Cyrus ay babawi ako sa kanya at mas mamahalin ko pa siya. Wala akong ibang gagawin kung hindi ang iparamdam sa kanya kung gaano ko kaswerte na siya ang asawa ko. Pero kahit na ano at ilang dasal pa ang ginawa ko noon ay hindi na rin kinaya ng katawan ni Cyrus at iniwanan niya ako. Pero bago siya mawala ay sinabi niya sa akin na huwag kong sisisihin ang sarili ko sa mga nangyari sa kanya. Kilala niya raw ako at alam niya ang iniisip ko na siya ang sumalo sa karma sa kasalanang ginawa ko. Alisin ko raw yon sa isipan ko at palaging tandaan na ako ang pinakamagandang nangyari sa buhay niya. Doon ko nga na-realize, Papa Dudut, kung gaano ako kamahal ng asawa ko. At doon ko rin mas naramdaman na siya talaga ang mahal ko. Kung ano man ang naging maling relasyon namin ni Miel, pwedeng panandalian at palipas oras lamang yon. Dahil sa huli si Cyrus pa rin ang pipiliin ko na makasama. Ilang taon na rin ang nakalipas mula nang iwan niya ako, pero eto ako ngayon. Naiiyak pa rin habang sinusulat ko itong kwento naming dalawa. Pero ngayon ay pinipilit ko na sa tuwing maaalala ko siya, yung masasayang oras na magkasama kami ang nakikita ko lamang sa isipan ko. Papa Dudut, dito ko na rin po tinatapos ang sulat ko at mabuhay ang Barangay LS 97.1 at ang Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Doray. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1. forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. Sinasabi na hindi natin malalaman kung ano ang naghihintay sa atin sa kabilang buhay. Pero kaya nating ayusin ang lahat ng magagawa natin dito sa kasalukuyan habang tayo'y patuloy na humihinga at nakakakilos pa. Ikaw kabarangay, nag-iipon ka ba ng maraming kabutihan na maibabaon mo sa kabilang buhay? Dear Papa Dudut, ako po si Roberto, pero Rob na lang po para mas batang pakinggan ang itawag ninyo sa akin. 65 years old na po ako sa ngayon, pero yung kwento ko ay nangyari 6 na taon na ang nakakalipas. Kaya naman 59 lang po ako noon at hindi pa ako senior.
Papadudot, aminin ko po noong 59 ako ay wala po akong girlfriend. Kaya masasabi ko na masakit man aminin ay matandang binata ako. Wala po akong girlfriend noon at aaminin ko po na hindi po ako nagka-girlfriend kahit na kailan. Noong bata po kasi ako ay binala kong pumasok sa seminaryo kaso ay hindi naman natuloy. Sa totoo lang po ay hindi ko na din matandaan kung bakit hindi natuloy. Kaso nga po ay nawala na sa isipan ko ang manligaw kasi akala ko talaga ay matutuloy ako. Hindi naman po ako kabilang sa tinatawag ngayon na LGBT pero hindi po talaga ako nakapangligaw. Wala namang kumwestiyon sa pagkatao ko noon. Ewan kung bakit wala ata silang pakialam sa akin. Pero hayaan na natin. Ngayon pa ba naman sila magkwe-question sa edad kong ito? Papadudot, mag-isa lamang akong nakatira sa isang condo unit na naipundar ko noong nagtatrabaho pa ako. Mag-isa lamang po ako pero hindi naman ako masyadong nalulungkot. Kasi araw-araw lumalabas ako sa park na malapit sa amin at nagja-jogging ako kaya may mga nakikita naman akong ibang tao. Nakikita ko lang sila pero hindi ko sila kaibigan. Isa lang po ang masasabi kong kaibigan ko, si Aljon. 30 years old siya noon at siya ang katabi kong unit kaya siya lang talaga ang naging kadikit ko. Mag-isa lang din na nakatira sa unit niya si Aljon. Pero wag niyo sana kaming pag-isipan kasi wala po kaming relasyon maliban sa pagiging magkaibigan. Straight na straight po si Aljon kahit mag-isa siya sa kondo niya ay may girlfriend naman siya. Hindi tulad ko na wala talaga. Mang Rob, Oh, Aljon, anong ginagawa nyo? hinahanap ko yung susi ko. Saan nyo nilagay? Dito sa bag ko. Kadarating nyo lang? Palis pa lang. May naiwan kayo sa loob? Wala. Bakit nyo hinahanap ang susi nyo? Ay, oo nga no. Palis pala ako. Hala, makakalimutin na kayo? Hindi, naguluhan lang ako. Pero hanapin nyo yung susi nyo, baka naiwan nyo nga. Ano ba naman akala mo sa akin? Kalalagay ko lang dito sa bag. Bakit may bag kayo? Ha? Bakit nga ba? Ay, ano ka ba? Mas naguguluhan tuloy ako. Palis ka ako. Magja-jogging kayo? Alam mo yan. Bakit may bag kayo? Pinagbabawal na ba? Ibig ko pong sabihin, dati naman hindi kayo nagdadala ng bag pag nagja-jogging eh. Dati yon. Iba na ngayon. Sobrang init. May dala kayong payong? Hindi ba mahirap mag-jogging pag nakapayong? Itong batang ito, may tama ka ba? Wala akong dalang payong. May dala akong tubig. Grabe kasi yung init. Ang bilis makatuyo ng lalamunan. Kaso, mahihirapan kayong tumakbo ng may bag. Hindi naman ako tumatakbo. Naglalakad lang ako. Ah, so walking lang ang ginagawa nyo. Mabilis naman ako maglakad kaya jogging na din yun. Walkathon. Alam mo, tanggapin mo na lang na jogging yung ginagawa ko. Huwag mo nang kontrahin. Binibiro ko lang naman kayo. Eh teka, Sabado ngayon di ba? Aba, alam nyo pa ang araw ah. Oo naman. Ano akala mo sa akin? Ang sinasabi ko, Sabado ngayon, bakit ka aalis ng bahay? May date ka? Aga ha? Hindi po. Susunduin ko si Mama. Saan galing? Sa bahay lang namin sa Batangas. Kasi ngayon ang araw na usapan namin na kukunin ko na siya dito. Ah, ngayon na ba ang babangloksa ng tatay mo? Opo. Kaya maaga ako para nandun na ako bago magtanghalian. Maaga kasi ang padasal para kay Papa eh. Grabe, ang bilis ng panahon. Oo nga po eh. Ayos lang ba sa mama mo na ngayong araw mo sa susunduin? Siyempre una ayaw pa. Pero usapan namin yun eh. Hindi mo naman siya masisisi. Opo. Doon sa bahay namin sila nagsimula ng buhay mag-asawa. Doon na ako nabuo at hanggang sa mawala si Papa. Mahirap talaga yan. Kung ako ang mama mo, ganun din ang mararamdaman ko. Nakakatakot naman po yun. Ha? Ang alin? Kung kayo ang mama ko. Loko-loko ka talaga. Kasi naman paseryoso na kayo eh. Nasabi ko lang naman ang nararamdaman ng mama mo.
Ayoko naman po na mag-isa siya sa bahay. Hindi naman ako pwede dun kasi mahihirapan ako sa trabaho. Kaya mas mabuti na dito na lang siya sa akin. Total, 2 naman ang kwarto. Mabuti ka pa. Mapupuna na ang bakanting kwarto sa unit mo. Yung sa akin, bakante pa rin. Eh di sunduin niyo din ang nanay niyo. Loko ka. 10 taon nang wala ang nanay ko. Gusto mo ba pagsundo ko sa kanya? Diyan ko papuntahin sa inyo? Mang Rob naman eh. Biro lang naman yung sa akin. Nananakot pa kayo. Oh, natakot ka no? Di na kayo mabiro. O siya, baka matraffic ka pa, hindi umaabutan yung padasal. Oo nga po. Sige po, ingat. Magkasabay na din naman tayong bababa, nagpapaalam ka na. Baka pagsakay natin ng elevator, magulat ka. Mang Rob talaga oh. Tara na nga. Papadudot kinabukasan ay nagkita na naman kami ni Aljon. Ako dahil nga sa magja-jogging pero nagtaka ako kasi araw yon ng linggo. Babalik pala siya ng Batangas kasi may mga kailangan pa siyang balikan na mga gamit. Hindi nagkasya sa sasakyan niya mga bitbit niyang gamit ng mama niya. Ang dami daw gustong dalhin ng mama niya na puro importante dahil mga ala-ala daw yon ng papa niya. Para hindi na sila magkasamaan pa ng loob ay nangako na lamang si Aljon sa nanay niya na babalikan ng ibang gamit na siya na ang gagawa noon, Papa Dudut. Natatawa na lang din ako, Papa Dudut, at hindi ko pinagtatawanan ng mama niya ha. Natatawa ako doon sa sentimental value ng mga gamit niya. Likas na ata yon kapag nagkakaedad. Pero hindi ako. Kahit kasing edad ko ang mama ni Aljon na 59 years old din, ay walang nagiging sentimental value sa akin ang mga gamit ko. Kasi wala naman akong girlfriend. Matapos naming mag-usap ni Aljon ay hindi ko na pinatagal pa ang kumustahan namin para makalis na siya at makabalik kaagad. Ako naman ay dumiretso sa aking daily routine ng pagja-jogging. Dapat 5 ikot ako sa park malapit sa building ng kondo namin. Pero sa unang pagkakataon ay napatagal ang pagja-jogging ko. Napabagal ata ang paglalakad ko. Pero ginaganahan naman talaga ako noong araw na yon. Nagpahinga ako sa isang bench noong mapagod ako nang may matanaw akong isang babae. Hindi ko alam kung anong pumasok sa utak ko at kung bakit at papaanong nangyari na nilapitan ko ang babae na yon at nakipagkilala ko. Hindi ko maipaliwanag samantalang hindi ko naman gawain ang lumapit na lamang basta at makipagkilala, Papa Dudut. Magandang umaga sa'yo, magandang dilag. Hindi mo hata ako natinig. Magandang umaga, magandang dilag. Sino ka? Ako si Rob. Ano pakialam ko? Tinanong mo pangalan ko, hindi ba? Wala akong tinatanong. Ano ako, si Raulo? Oo, nagtatanong ka na naman. Ewan ko sa'yo ha. May iniintay ka ba? Meron. Sino? Hindi sino, ano. Anong hinihintay mo? Hinihintay kong umalis ka. Saan naman ako pupunta? Subukan mo sa impyerno. Sobra ka naman. Pues, huwag mo akong guluhin. Okay. Bakit ka umuupo dyan? Bench ito, hindi ba? Ang dami naman doon, bakit dito pa? Mainit dun eh. Naiinitan ka? Sa hangin mong yan? Ako? Mahangin? Nagtanong ka pa. Hindi ako mahangin ha? Naiinitan ka? Oo. Maswerte ka. Bakit? Sinasanay ka na kung saan ka mapupunta pag natigok ka. Aray naman. Doon ka na kasi, nakita mo nang nandito na ako eh. Mrs. Pasita ba ang pangalan mo? Anong Mrs. Pasitang sinasabi mo dyan? Kasi pinapaalis mo ko. Tapos ang nakasulat dito sa bench ay donated by Mrs. Pasita. So, ikaw ito? Pilosopo ka ah. Gusto mong pagawan kita ng ganyan? Pagawa ng ano? Papagawan kita ng bato na may nakaukit na pangalan mo. Wala naman akong dinonate. Ako na nga magdodonate eh. Para hindi ka na pagagawa ng pamilya mo. Sandali. Lapida yata sinasabi mo eh. Isulat mo na lang ang buo mong pangalan at kapanganakan. Ako na maglalagay ng kamatayan.
Uwe, gusto mo lang malaman ang buo kong pangalan eh. Presko mo ah. Okay na yung presko, kesa mahangin. Isa lang ang suma nun. Mayabang ka. Mayabang agad. Bakit ka ba dito ng gugulo? Gusto mo ba lumipat tayo ng lugar? Bastos? Ang sinasabi ko, yung tindahan na yon. Para mailibre kita na maiinom. Kaya kong bumili. Nakakahiya naman. Sige, tubig lang ang sa akin ha. Ang kapal mo. Ano ba ang pangalan mo? Bakit ba? Para malaman ko. Nagpakilala na ako tapos ikaw, ayaw mo. Bakit? Sinabi ko ba magpakilala ka? Medyo suplada ka pala ha? Hindi medyo. Suplada talaga ako. Okay lang yan. Ay, ibang klase ka? Siguro masamang loob ka. Kidnapper ka, no? Sa itsura kong ito? Kailan mo ba huling nakita ang itsura mo? Mukha kang kidnapper. Bakit? Ano bang itsura ng kidnapper? Ah, wala kayong salamin sa bahay. Joker ka pala. Seryoso ako. Baka alis na nga. Huwag kang susunod ah, kundi tatawag ako ng pulis. Nagbabanta ka ba pag sumunod ako o nagsasuggest ka? Papadudot, yun na ata ang pinakamasayang araw na uuwi ako galing sa pagja-jogging. Para akong paru-paro na nakalabas sa kukun. Huwag pala yun, papadudot, kasi mabilis lang pala ang buhay ng isang paru-paro. Para pala akong pawika na nakalabas sa kanyang shell. Sa wakas ay nagkagusto rin po ako. Hindi ko alam kung ano ang pakiramdam ng nai-in-love, pero mukhang alam ko na noon. Na-in-love ako sa babaeng yon sa park, papadudot. Ramdam na ramdam ko na ang babaeng yon ng aking soulmate na matagal ko nang hinahanap. At sa pagkakataon na yon ay hindi ko siya hinanap kundi ako ang nahanap niya. Ibang klase yung pakiramdam, papadudot. Pakiramdam ko ay bumalik ako sa high school at dinadamdam ko ang mga hindi ko naramdaman noon. Sabay-sabay na nangyari sa akin ang pakiramdam na nagka-crush, tapos naging puppy love, tapos naging true love. Ang hirap talagang ipaliwanag pero bakit parang mahal ko na siya. Hindi po ako nagsasalita ng tapos, pero yun po ang nararamdaman ko at alam ko na siya na. Excited akong maibalita yon kay Aljon at siguradong matutuwa din yon para sa akin. Pero habang palapit na ako sa unit ko ay biglang sumagi sa isipan ko ang isang bagay, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi na ibigay ng babae ang pangalan niya, pero masaya ako, papadudot, kahit tinarayan niya ako ay masaya pa rin ako. Hindi ko rin maintindihan kung bakit yung babaeng yon na nakita ko sa park ang nasa isipan ko habang pauwi. Kilig na kilig ako at parang napaplano ko pa ang mga mangyayari. Pakiramdam ko ay hindi ako makakatulog sa kakaisip sa kanya. Ganon ako kasaya. Palapit na ako ng palapit sa unit ko nang biglang sumagi sa isipan ko ang isang katotohanan. Ang katotohanan na baka hindi ko na uli makita ang babae sa park. Saka pa lang ako kinabahan. Ang dating saya ay napalitan ng pag-aalala. Paano nga kung hindi ko na siya makita pa dahil sa inis nito sa akin ay maaaring mangyari ang iniisip kong yon, papadudot. Bakit ganon? Kung naisip ko na hindi na siya magpapakita ay pwede ko naman ding kalimutan na lamang siya. Pero hindi ko magawang kalimutan siya. Noon lamang ako nakaramdam ng ganong klaseng pagtingin sa isang babae. Dati kasi, ang mga nakikilala ko ay kinakaibigan ko lamang kesa ligawan. Pero iba talaga ang babaeng yon. Halos ilang hakbang na lamang ay nasa tapat na ako ng unit ko, pero dahil sa iniisip ko ay bigla akong hindi nakahakbang. Parang namitig ang buo kong katawan. Mabuti na lamang at saktong kadarating lamang muli ni Aljon. Kakauwi lamang nito. Una ay hindi pa napansin ni Aljon ang nangyayari sa akin at nalaman niya na lamang noong batiin niya ako, papadudot.
Mang Rob! Suplado? Uy, ano nangyayari sa inyo? Bakit namumutla kayo? Tara, dadaling ko kayo sa ospital. Hindi na, ayos lang ako. Anong ayos? Namumutla kayo at parang ang tigas ng katawan nyo. Napagod ata ako. Kailangan ko lang magpahinga. Tara na ho, mabuti na yung sigurado. Hindi na, ipasok mo na lang ako sa unit ko. Sigurado kayo? Oo, Akin na po susi nyo. eto. Alin po ba dito? Yan yung nag-iisang pabilog ang ulo. Tara, pasok na po. Dahan-dahan lang. Ayos lang ako. Ayan, maupo muna kayo. Salamat. Sandali, ikukuha ko kayo ng tubig. Nandyan sa ref. Hindi ka magkakamali kasi tubig lang naman ang laman ng frigider ko. Parang ayos na nga kayo. Nakakapag-joke na kayo eh. Seryoso ako. Tubig lang talaga ang laman yan. Hindi pa kasi ako nakakapag-grocery. Ilista nyo na lang. Tapos isasabay ko na lang pag nag-grocery ako. Naku, aabalahin mo pa ang sarili mo. Exercise ko na rin naman ang pagpunta sa grocery. Exercise kayo ng exercise tapos namumutla kayo. Ngayon lang naman ito nangyari. Ilang ikot ba ginawa nyo? Sakto lang. Bakit kayo nagkaganyan? Ingat din ho pag may time. Hindi naman ang pagja-jogging ang dahilan na nangyari sa akin eh. Ho? Ano? Aljon, kanina sa park, may nakita akong babae. Oh, normal lang naman po yun sa park. Hindi, iba ito. Iba? Oo, palagay ko siya ang soulmate ko. Soulmate? Kakilala nyo pa lang. Anong pangalan niya? Yun nga eh. Anong ibig yung sabihin? Yun nga, hindi ko nalaman ang pangalan niya. Bakit? Ewan ko kung ano pumasok sa utak ko. Nung makita ko siya, para ako naging rockstar. Rockstar talaga? Oo, kasi ang cool ko eh. Oh, yun naman pala eh. Kaso parang ibang dating sa kanya. Parang ang hambog ng naging dating ko eh. Bakit naman? Kumanta ba kayo? Hindi naman. Nasobrahan lang ako sa pagka-cool. Yun lang. Kaya sa palagay ko, nagalit sa akin yun. At baka hindi na bumalik sa park. Baka hindi ko na siya makita. Oh, parang nanginginig kayo. Relax lang. Aljon, iba siya. Nararamdaman ko na siya yung babaeng hindi ko naman hinihintay o hinahanap pero dumating. Iba yun ha? Baka hindi ko na siya makita. Oh, relax, relax. Mag-isip tayo. Anong iisipin natin? Maski ikaw hindi mo siya kilala. Kung nakita nyo siya sa park, siguradong babalik siya doon. Paano kung hindi? Kinokontra nyo ang positivity eh. Ano ba dapat? Isipin nyo, makikita nyo uli siya para mag-manifest. Magkikita kami ulit. Yan! Paano kung hindi? Oh, kinokontra nyo. Magkikita kami ulit. Yan, ganyan. Isipin nyo lang. Kung hindi bukas o sa makalawa, makikita nyo siya uli. Yun ang isipin nyo. Hindi ba pwede bukas na kami magkita? Sige po, sasabihin ko sa kanya. Kilala mo siya? Hindi po. Nakakainis ka naman eh. Basta isipin nyo lang at mangyayari yon. Uuwi na po muna ako. Tutulungan ko si nanay magluto. Dadalhan ko kayo mamaya. O relax na kayo dito ha. Papadudot nagkalakas ako ng loob sa mga payo ni Aljon. Natuloy ang tuwa ko. Kaya hindi ako nakapagluto o nakabili ng tanghalian. Mabuti na lamang at nandun na ang nanay ni Aljon at nakapagluto ito ng pagkain. Dinalhan ako ni Aljon at masarap ang luto ng nanay niya. Kasi kung si Aljon ang magluluto, baka iba pa ang lasa. Nung hapon ay dinalhan muli ako ni Aljon. Ganado ang nanay niyang magluto kasi unang araw niya daw doon. Kaya ang swerte ko din ang araw na yon. Kinagabihan ng patulog na ako ay baon ko naman sa pagtulog ko ang itsura ng babae sa park. Sabi nga ni Aljon, manifesting. Positibo ako na magkikita muli kami at handa akong maghintay kung kailanman ang pagkakataon na yon. Nakatulog ako nang hindi ko namalayan kaya ang aga-aga ko ding nagising. Nagising ako ng punong-puno ng pag-asa. Papasok na si Aljon sa opisina kaya maaga din siyang aalis at nagkasabay na naman kami sa elevator at palabas ng building ng kondo namin. Natuwa si Aljon sa ora ko.
Muli siyang bumati at muling pinalakas ang loob ko. May paalala din siya na baguhin ang approach ko. Dapat maging gentleman ako. Tama siya, kaya nagpasalamat ako. Walang paglagyan ng saya ko pagdating sa park ay hindi ako mapakali. Habang nagja-jogging ay parang sinusuyod ng paningin ko ang paligid, tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. Pero ang tagal ko nang umiikot at naghahanap pero hindi pa tinatamaan ng paningin ko ang taong hinahanap ko. Ang nangyari ay nahilo lamang ako sa kakalingon. Ayoko mangyari ang nangyari ng gabing yon kaya pinilit kong mag-relax at lumakad ng dahan-dahan habang nakayuko. Umupo ako sa isang bench. Dahil nga sa nakayuko ako ay hindi ko napansin na may nakaupo pala sa kabilang dulo ng bench. Napalingon ako at laking gulat ko nang makita ko ang taong hinahanap ko. Hindi ako makapaniwala, akala ko ay dala lamang ng hilo kaya parang nakikita ko siya. Pero totoo pala. Saka ko napansin na tulala siya at parang ang lalim ng iniisip. Kaya hindi din niya ako napansin. Pero sa gulat ay mapapasigaw ako na ikakainis niya naman, Papa Dudut. Manifesting! Ano? Ay, sorry. Ano na naman ang kailangan mo? Anong manifesting ang sinisigaw mo? Totoo ka ba? Ikaw lang naman ang peke dito. Sorry ha. Sorry saan? Sa ginawa mo ng isang araw o dyan sa ginagawa mo ngayon? Pareho. Mabuti naman marunong ka palang mag-sorry. Nabigla lang ako nung nakaraan. Wow naman! 10 minuto mo akong binuwisit tapos nabigla ka lang? Inurasan mo? Ayan, nagsisimula ka na naman ha. Hindi, nagtatanong lang ako. Parang ang bilis kasi nating nagkausap nung araw na yun eh. So ngayon ang sinasabi mo, sandali mo lang ako binuwisit nun? Hindi naman. So matagal mo akong binuwisit? Ha? Oo, siguro. Hindi ka sigurado? Kung sasagot ka siguraduhin mo. Hindi yung ang dami mong palusot. Palusot? Ay basta! Pinatawad mo na ba ako? May nadinig ka na ba? Wala pa. Pues, edi hindi pa. Patawarin mo na ako. Pag-iisipan ko. Gusto mo, puntahan kita sa bahay mo at doon ako mag-sorry? Ay, wag na. Pinapatawad na kita. Ay, salamat. Subukan mo lang ulitin yung kayabangan mo at ewan ko na lang. Bakit? Anong gagawin mo? Kakasabi ko lang, ewan ko, di ba? Paano ako makakabawi sa'yo? Magsimula ka sa pananahimik. Gusto ko ng katahimikan. Oh, sige. Nananahimik ako tapos guguluhin ako tapos magyayabang? Paano ako makakapag-isip nun? Ano yon? Sabi ko tahimik, di ba? Pero ikaw yung may sinasabi. Maingay ako? Hindi. Ang ibig ko sabihin, baka naman pwede tayo mag-usap. Pangako, hindi na ako magiging presko. Oo nga eh. Nung nakaraan, habang init na init ang mga tao dito, ikaw lang ang presko. Sorry uli. Ano ba itatanong mo? Ha? Ay, meron. Ano nga? Una, ano bang… Sandali. Una? Ibig sabihin marami ang tanong mo? Konti lang naman. O siya. Anong unang tanong? Anong pangalan mo? Skip muna tayo dyan. Doon muna tayo sa susunod na tanong. Anong PIN number ng ATM mo? 459003. Hala, bakit ko sinasabi? Ayan, napatawa na kita. Huwag kang kampante. Balik tayo sa unang tanong. Anong pangalan mo? Next question. Tagasan ka? Malapit lang dito. Yung pangalan ko sa kana. Kung gugustuhin ng pagkakataon na magkita ulit tayo, ibig sabihin, kailangan ko nang sabihin ang pangalan ko. Malay mo, bukas na yun. Ay, kailangan ko nang umuwi. Huwag kang susunod kung ayaw mo bumalik inis ko sa'yo, ha? Hindi, dito lang ako. Mag-iingat ka. Papadudot nang pinatawad ako ng babae sa park ay masaya na ako. Nadagdagan pa ang saya ko noong kinausap niya ako at habang iniisip ko ang usapan namin ay doon pa lamang sumagi sa isipan ko ang sinabi ng babae.
Magkikita daw kami at malay ko daw kung kinabukasan yon. Sa pagkakaintindi ko ay parang sinabihan niya ako na pupunta uli siya doon sa park kinabukasan. Walang paglagyan ang saya ko pero sa pagkakataon na yon ay totoo na. May dapat na talaga akong ikasaya at hindi yon gaya ng dati na isang ilusyon lamang. Hindi ako tumayo kaagad sa kinakaupuan ko kasi baka pag tumayo ako ay makita niya at isipin niya na susundan ko siya at magalit na naman siya. Ayoko nang mangyari yon, Papa Dudut, kaya nagpalipas ako ng ilang sandali sa bench kung saan ako nakaupo. Dahil sa saya ko ay halos 1 oras na pala akong nakaupo doon. At noong maisipan ko na ngang umuwi ay sobrang saya ko. Pagdating sa bahay ay inspirado ako kaya nagpatugtog ako na wala sa utak ko na may kapitbahay pala ako. Napakalakas pala ng pagpapatugtog ko. Nagulat ako nang may nagkakalabog sa dingding sa kabilang unit. Sumisigaw ito at galit dahil sa ingay. Agad kong hinanaan ang tugtog at sobrang hiya ay pumunta ako sa kabilang unit. Yon ang unit nila Aljon. Nahihiya man ay kinatuko ang pintuan, hindi ako pinagbubuksan kaya humingi ako ng pasensya sa labas. Biglang may sumigaw sa loob at umalis na raw ako sa tapat ng unit nila Papa Dudut. Boses babae yon. Mama ni Aljon at ang ibig sabihin ay wala si Aljon sa kanila dahil kung nandun yon ay nilabas na niya ako. Nakakahiya talaga, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, parang natabunan ng hiya ang kasayahan ko dahil sa nagawa ko. Ayaw kong labasin ang mama ni Aljon at naiintindihan ko naman at baka natutulog pa siya noong nagpatugtog ako ng pagkalakas-lakas. Hindi naman ako madalas na nagpapatugtog at paminsan-minsan lamang at yun ang unang beses na nakapagpatugtog ako ng sobrang lakas. Hindi ako mapakali, Papa Dudut, kaya doon lang ako pumwesto sa tapat ng unit ko at naglabas ako ng silya. Hihintayin ko si Aljon at gusto ko siyang makausap bago pa sila magkausap ng mama niya. Hindi naman sa magpapalusot ako, gusto ko lang sana na madinig niya na muna ang paliwanag ko bago sila magkausap ng mama niya. Sa wakas ay dumating na si Aljon at nakangiti agad ito at malayo pa lamang ako ay bumati na siya. Mas nahiya ako dahil baka masira ang araw niya sa sasabihin ko. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa at sinabi ko kaagad sa kanya ang buong nangyari, Papa Dudut. Mang Rob! Aljon, mabuti nandito ka na. Bakit po? Kanina pa kita hinihintay eh. May magandang balita? Hindi maganda eh. Pangit? Oo, Hindi nyo nakita yung babae sa park? nakita ko. Ibig niyong sabihin nagalit na naman sa inyo? Nagbaka-gentleman ba kayo? Oo, sinunod ko ang payo mo. Eh ano po nangyari? Hindi naman tungkol sa babae sa park ang sasabihin ko. Tungkol saan po? Sa mama mo. Teka, wag niyong sabihin Huwag sabihin ano. na may gusto kayo sa mama ko. Uy, mamaya madinig ka ng mama mo lalong magalit. Kung wala lang kayong nagustuhan na babae sa park, irareto ko talaga kayo kay mama eh. At least sigurado akong mabait kayo. Oo, iba kasi talagang nararamdaman ko sa babaeng yun sa park eh. Naintindihan ko naman po. Ang akin lang naman eh kung wala pa sana kayong nagugustuhan. Pasensya ka na. Nako, wala pong problema. Hindi ko po ipinipilit. Naiintindihan ko kayo. Salamat. Teka, ano pong tungkol kay mama yung sasabihin nyo? Tsaka may nasabi kayong baka lalo siyang magalit. Oo eh, Ano pong nangyari? kasi kanina sobrang saya ko. Nawala ko sa sarili ko. Pag uwi ko, nagpatugtog ako ng malakas. Hindi ko talaga sinasadya. Ayun, naistorbo ko mama mo, nagalit tuloy. Ano pong sabi niya? Wala, Wala siyang sinabi? Paano nyo na lamang nagalit? kinalabog niya yung dingding. Ewan ko kung anong gamit niya pero dinig na dinig ko sa unit ko eh. Pero hindi nyo siya nakausap? Hindi pa. Kahit nahihiya ako,
Pinilit ko kumatok sa pinto ninyo para humingi ng dispensa, kaso hindi niya ako pinagbuksan. Sumigaw lang siya na lumayo daw ako sa tapat ng pinto ninyo. Nako, pasensya na kayo kay mama ah. Ako nga ang dapat na humingi ng pasensya. Naiintindihan ko naman kayo. May ganun talaga. Minsan nawawala tayo sa sarili natin. Kaya may nagagawa tayo na hindi sinasadya. Nahihiya ako sa mama mo, kaya inunahan na kita para makapagpaliwanag kagad ako. Hayaan nyo, aayusin ko yun. Pero wag na po muna ngayon. Kilala ko si mama eh. Pag mainit pa ang ulo, dapat wag munang kausapin. Salamat at naintindihan mo. Opo naman, basta wag na kayong mag-alala. May gusto pa sana akong sabihin. Sige po, ano po yun? Nakausap ko na yung babae sa park. Talaga po? Nice! Effective yung payo mo na magpaka-gentleman ako. Sabi sa inyo eh. Yun nga lang, hindi ko pati nakukuha ang pangalan at hindi ko alam kung saan nakatira. Napakailap niya ah. Oo nga eh. Pero at least nakausap nyo na. Ibig sabihin na wala o nabawasan ng galit niya sa inyo. Napakasaya ko nga kanina. Kaso ayaw ko ipahalata at baka matrigger na naman ang galit niya. Tama kayo doon. Ito pa ang hindi mo kakayanin. Naku, kinakabahan ako ah. Ano po ba yan? Magkita daw kami bukas. Ha? Oo! Sinabi niya na gusto niya makipagkita bukas? Pero ayaw pa sabihin ng pangalan? Hindi niya naman sinabi ng direkta, pero nagparinig siya na malay ko raw magkita kami ulit bukas. Yun na yun! Tamang hinala nyo. Makikipagkita nga siya. Pero matanong ko lang kayo. Ano yun? Dati unang kita nyo pa lang at kanina yung pangalawang beses. Paano nyo nasabi na mahal nyo na agad siya? Sa totoo lang, hindi ko din talaga maipapaliwanag. Basta ang alam ko, siya na ang babaeng bigay sa akin. Nakakatuwa naman. Basta, nandito lang po ako kung may kailangan kayo ha. Oo, salamat talaga sa'yo ha. O siya, sige na, pumasok ka na. At baka hinahanap ka na din ng mama mo. Balitaan kita ulit bukas. Good night. Sige po, good night. Papa Dudut, mabuti na lamang at naintindihan ako ni Aljon sa mga paghingi ko ng dispensa at pagpasensyahan ko na lamang daw ang mama niya. Kasi baka kakalipat lang kasi kaya naninibago pa sa lugar. Sinabi niya nakakausapin niya na lamang ang mama niya at siya na ang bahalang magpaliwanag. Kinabukasan syempre nagkasabay na naman kami ni Aljon. Bungad niya kagad sa akin ang pinag-usapan nila ng mama niya. Actually po ay hindi naman daw nagsalita ang mama niya noong pinapaliwanag niya ang mga nangyari. Pero hindi din naman ito kumontra. Kilala ni Aljon ang mama niya, ibig lang sabihin noon ay hindi nito ininda ang mga nangyari. Sinabi pa ni Aljon na iimbitahan niya raw ako minsan sa kanila para doon na maghapunan. Para daw mas makilala ako ng mama niya. Pinagmalaki pa raw niya sa mama niya na napakabait ko. Doon na nagsalita ang mama niya na huwag na lang muna akong imbitahan sa unit nila para maghapunan. Ayaw niya daw munang makihalubilo kahit kanino dahil hindi pa siya handa. Dagdag pa ni Aljon na hayaan na lang daw muna namin ang desisyon ng mama niya. Open talaga sa akin si Aljon kasi pati yung sa part na pinagalitan siya ay ikinuwento rin niya. Nagbiro daw si Aljon sa mama niya na total 1 taon na itong biyuda, baka gusto na nitong mag-asawa. Hindi magandang biro sa mama niya yon kaya ayon, hindi daw siya pinansin ng buong gabi. Pero noong palis na si Aljon kinabukasan para pumasok sa trabaho, pinagluto raw siya ng almusal. Bagamat hindi pa siya kinakausap ay nagbili na ito at nagsabing mag-ingat siya, Papa Dudut. Natuwa si Aljon sa mga nangyari, alam niya na pag-uwi niya galing trabaho ay wala na ang tampon ng mama niya pero Papa Dudut, masyado atang advance ang saya ko. Kasi buong maghapon kong hinanap yung babae sa park pero hindi ko siya makita. Hindi na ako nakapag-almusal at tanghalian sa kakahanap sa kanya. Padilim na noong mapagdesisyonan kong umuwi na. Hindi ko nakita ang babae kaya sobrang sama ng loob ko. Niloko niya lamang pala ko. Pwede niya naman akong diretsuhin pero bakit niya ako pinaasa? Dahil sa pagod, gutom at sama ng loob ay parang hindi maganda ang naramdaman ko. Noong malapit na ako sa pinto ng unit ko ay tuluyan na akong nabuwal.
Mabuti na lamang talaga ay paakyat na rin si Aljon at nakita ako. May malay ako pero kahit ulo ko ay hindi ko maiangat dahil sa panghihina. Binuhat ako ni Aljon nang nakayuko, Papa Dudut. Mang Rob! Ano nangyari? Aljon, Sandali, dadali ko kayo sa ospital. nahihilo ako. Huwag na kayong magsalita. Halika kayo, bubuhatin ko kayo. Ayan. Dahan-dahan po. Anong nangyari? Hindi ko alam. Nakita ko siya nakahiga dyan sa hallway. Diyos ko, ano nangyari sa kanya? Ma, sandali. Itatakbo ko siya sa ospital. Sasama ko. Sige po. Aljon, Huwag muna kayong magsalita, Mang Rob. May sakit ba siya? Wala akong alam na sakit niya. Malakas naman siya eh. Kanina lang ang sigla niya eh. Nakayuko siya. Hindi ba dapat itingala siya? Baka nahihilo siya. Hayaan na lang muna natin siyang nakatungo. Ay, ganun ba? Nahala, sige. Mang Rob, relax lang kayo. Siya ba yung kapitbahay mo? Opo, Mama. Kaibigan ko po siya. Bakit ganyan ang suot niya? Nagja-jogging po kasi siya tuwing umaga. Pero gabi na. Ibig sabihin, hindi pa siya nagpapalit. Oo nga po. Ano bang nangyari sa inyo, Mang Rob? Dahan-dahan, Mang Rob. Isasakay namin kayo ni Mama sa kotse. Kumusta anak? Kaya mo ba siya? Opo, Ma. Naku, ano kaya nangyari sa kanya? Mang Rob, isasakay na namin kayo sa loob ng sasakyan, ha? Dito na ako sa likod, aalalayan ko na siya. Okay po, Ma. Aljon, Nandito po ako. Rob? Kilala mo na si Mang Rob? ikaw? Nagkakilala na kayo? Bakit mo ko niloko? Sabi mo, pupunta ka sa park. Sandali, naguguluhan ako. Siya yung babae sa park. Si Mama? Oo, Pasensya ka na. Hindi kita niloko. Pupunta talaga ako sa park. Kaso, nagkasamaan kami ng loob ng anak ko kaya hindi ako makakilos ng maayos. totoo ba yan? Oo. Si Mama yung babae sa park? Kasasabi ko lang, di ba? Ibig sabihin, Ma, lumalabas ka na rin pala? Hindi ko po kine-question ang paglabas nyo, ha? Gusto ko nga mamasyal kayo at hindi magmukmuk sa unit kapag pumapasok ako, eh. Sa park kasi, nakakapag-isip din ako. Hanggang makilala ko nga itong makulit na matanda na ito. Grabe ka naman sa matanda. 59 lang ako. 59 na din si Mama. Huwag ka nang sumagot dyan. Mag-drive ka na lang. Opo. Siguro naman ay sasabihin mo na ang pangalan mo. Cindy. Hasinda, pero Cindy na lang. Ikinagagal akong matinig ang pangalan mo, Cindy. Mang Rob, ayos lang kayo? Anong nangyayari sa'yo? Malapit na po tayo sa ospital. Hindi ko na yata kaya. Hindi na yata ako aabot sa ospital. Huwag ka nga magsalita ng ganyan. May gusto lang akong hilingin bago ako mawala. Tumigil ka nga, hindi ka mawawala. Gusto kong sabihin sa'yo. At sa harap ng anak mo ang nararamdaman ko. Mahal na mahal kita. Bago man lang ako mawala, sana'y sagutin mo ako. Ano ba naman yan, Rob? Anong sagot mo? Oo na, sinasagot na kita. Salamat. Matatahimik na ako. Huwag kayong magsalita ng ganyan. Eto na, papasok na tayo sa parking ng ospital. Rob! Papa Dudut, obvious naman na hindi talaga ako namatay. Kasi eto at nailalahad ko pa ang kwento namin. Na-over-fatigue lamang ako at ang sabi ng doktor ay magpahinga lang daw ako ng maayos. Kaya matapos ang overnight sa ospital ay pinauwi na ako. Dahil sa wala akong kasama sa bahay ay binabantayan ako, hindi ni Aljon.
Noong papasok na siya sa trabaho ay pinalitan naman siya ni Cindy. Sobra ang pag-aalaga sa akin ni Cindy. Hindi siya yung babae sa park na masungit at suplada. Napakabait talaga niya. Totoo na nahihirapan ako noong araw na itinakbo nila ako sa ospital. Idinagdag ko lang yung mamamatay na ako. Kasi ayaw kong sayangin ang pagkakataon na yon. Mahirap na kasi baka mamaya ay mawalan ako ng malay, kaya naman sinamantala ko na lamang natanungin ang nararamdaman ni Cindy para sa akin. Nakakatuwa ng babaeng masungit at ang babaeng suplada sa kabilang unit ay iisa at yon ay ang babaeng minahal ko noong una pa mang kaming magkita. Siyempre kung masaya ako ay mas masaya si Aljon dahil una gusto niyang bumalik ang saya ng mama niya na halos 1 taon nang malungkot at pangalawa ay yung tukso niya na maging kami ng mama niya ay nagkatotoo. Makalipas nga po ang 1 taon ay nagpakasal na kami. 60 na kaming pareho at masaya ako at nagkaanak pa ako. Napakabait ng anak kong si Aljon. Kahit na hindi ko kadugo ay kapuso ko naman siya. 6 na taon na kaming magkasama ni Cindy sa ngayon. Madalas pa rin akong mag-jogging pero kasama ko na ang aking stage wife. Kasi konting pawis ay pupunasan niya na kaagad ako at pag napapansin niya na napapagod ako ay papaupuin niya ako at paiinumin ng tubig. Spoiled ako, Papa Dudut, at masaya ako sa itinatakbo ng buhay ko. Hindi ko din naman pinigilan na dumalaw si Cindy sa sementeryo at sinasamahan ko siya. 6 na taon na kaming masayang dalawa at minsan nga ay sinasabi ko kay Cindy na magtampuhan naman kami para maiba naman. Naiinis na lamang siya tuwing gumaganon ako sa kanya. Salamat po Papa Dudut sa pagbasa sa masayang kwento ng pag-ibig ko at nawa marami pa kayong kwento ng mga kabarangay natin na maitampok sa Barangay Love Stories. Nawa patuloy na manguna ang Barangay LS 97.1 ang inyong forever kapuso at kabarangay, Rob. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever.